CNN News. Samantala sa pagkakataon ito, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula naman sa CMN Baler Aurora. CNN Live Nationwide. Ray Fernando, magandang araw sa iyo. Magandang araw Ariel, magandang araw Pilipinas. Ginunitaan itong nakalipas na araw ng Agosto 1 ang ika-78 taon ng kamatayan ni dating Pangulong Manuel Luis Quezon. Ang programa ay isinagawa mismo sa bantayog ni Pangulong Quezon sa Quezon Park. Ito ang lugar kung saan ipinanganak ang dating Pangulo. Ang aktibidad ay dinaluhan ni Baler Mayor Retro Nanti Angara at apo ng dating Pangulo na si Ricky Avancenia. Dumalo rin sa aktibidad si Police Major Dennis Balbuena, ang Chief of Police ng Baler Municipal Police Station, maging ang mga pinuno at mga kawani ng lokal na ahensya ng pamahalaan. Sinimula ng palatuntunan sa pamamagitan ng panalangin na pinangunahan ni Father Froilan Rivera ng parokya ni San Luis Obispo. Pinangunahan naman ni Mayor Ret Angara at Ginoong Ricky Avancenia ang paghahandog ng bulaklak sa bantayog ng dating Pangulong Quezon. Inilahad naman ni Ginoong Marino A. Quiñones, guro sa Mount Carmel College, ang kasaysayan ni Pangulong Manuel Quezon. Si Pangulong Quezon ay pumanaw sa sakit na tuberculosis sa Saranac Lake noong August 1, 1944. Unang inilibing si Quezon sa Manila North Cemetery, ngunit makalipas ang 23 taon, hinukay ang kanyang mga labi at inilipat sa Quezon Memorial Shrine noong Agosto 19, 1978, eksaktong ika-100 taon ng kanyang kaarawan. Sa bisa ng Proclamation No. 1726, idiniklara ang taong 1978 bilang Manuel L. Quezon Centennial Year. Sa kasaysayan, siya ang naging unang Pangulo ng Pamahalaang Commonwealth. Sa panahon ng kanyang pagiging Pangulo, itinatag nito ang lungsod Quezon at siya ang tumayo bilang alkalde nito. Ngunit kalaunan na ibinigay niya kay Tomas Morato ang pamumuno sa naturang syudad. Kinilala rin si Quezon bilang ama ng wikang Pilipino. Tinagurian din siya na tala ng Baler. Kinilala rin siyang ama ng katarungang panlipunan. Sinikap niyang palayain ang mga magbubukid, magsasaka at mga dukha sa hindi makatarungang pagmamalabis ng naghaharing uri. Bilang pinuno ng bansa, sinulat din niya ang kodigo ng pagkamamamayan at kagandahang asal bilang gabay sa pang-araw-araw na buhay. Naghahanda naman ngayon ang bayan ng Baler sa pagdiriwang ng ika-144 na kaarawan ni Manuel Quezon, kasabay ng kapistahan ni San Luis Obispo de Tolosa sa Agosto 19. Mula dito sa DCJO Spirit FM CMN Baler Aurora, ako si Ray Fernando, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas. CNN Live Nationwide. Maraming salamat, Ray Fernando. Wala naman sa impila ng DCJO Spirit FM CMN Baler Aurora.